Okay. Ayun. So, hindi tinadhana sa ilalim ng puting ilaw. Okay, next. Ako to, si Bang Silor. Podcast to, hindi lang halata. Mamili na lang ako ng interviewin. Yoko niyan. Yoko niyan. Yoko niyan. Oh. Yun lang. Have you seen my heels? Doon ka nga, malis ka dito. Oh my gosh, okay, fine. I'm just Ayan, sana okay na to next. Sino ka? Sino ka? Sino ka? Nagawa mo dito? Genie ka ba? Hindi. Ikaw sino ka? Podcast ko to eh. Podcast mo ba to? Malamang. Ako nga pala si Jello Montiero. Ginagawa mo sa buhay. Isa akong visual artist. Visual artist? Mm. Nagpipintura ka? Sa canvas. And isa rin akong filmmaker. Kailan pa yung kailan lang? Alin yung... Yung visual artist ka? Nag-start ako ng 2015. Matagal na yun, kailan lang? Kakabalik ko lang ulit. Ah, Noong 2022, 3, mga ganun. 23 years old ka na? Sana. Hindi ka 23 years old. Hindi na eh. Tao ba to? Oo. Wait, sino ka ba talaga? Anong ginagawa mo? Si Bang Silor. Ginagawa ko? Hindi ko rin alam. Kausap ka? Sino ka ba kasi? Yung nagpipilm ka? Gumawa kami ng pelikula nung nakaraan. Short film siya. Short film? Mm-mm. Saan yan nilabas? Nilaban namin siya sa Brussels. Brussels? Mm-mm. Braso? Brazil. Brazil? Sa Brazil? Baka mabash tayo din. Hello, Brussels. Ay, Pwede mo ba akong kunin doon next time? tara, sama tayo. Pwede ako maging statwa doon? Puno. Kulang kami ng sanga. Sige. Ano pang ginagawa mo? Ay, yan, pero ngayon talaga, full-time artist talaga ako. Full-time artist ka? Traditional artist, yung painter. Hindi nag-exhibit ka? Painter. Painter? Ibig sabihin yung pen mo nagagala? Yes. Kasi painter. Yes, sir. Wow, painter. So, kilala kang painter? Hindi ako kilala. Ano lang ako? Low-key lang tayo. Oo. Loki? Mm-mm. Nasa marbles ka? Mm-mm. Loki? Ano ako? Naghahanap. Low-key. Wow. Pero paano yan? Kung i-describe mo yung sarili mo as a painter, anong pwedeng description? So, tingin ko, ako? Gusto ko sana yung storyteller, pero, alam mo yun, pero walang words. Parang mas more on visual poetry. Parang kilala kita. Kilala kita eh. Kilala kita eh. Kailan yun? Kailan kita nakilala? High school pa ako nun eh. Oo nga eh. Nakilala kita kasi tinalo mo ako sa isang competition. Hindi! Tinalo mo ako. First ka nga nun eh. Second ako. Third si Chong. Hala. Oo. Hello, Ace. Nandun din si Ace, di ba? Tapos si Kuya Nino yung nag-award sa atin. I-flash mo dito yung picture natin.
Nakakahiya. Sobrang tagal na. Pero ilang taon ka nun? 20, di ko na maalala eh. Siguro mga nasa 23, 5. Wow, very young. Yes, Mm. you are 23 before. Yes. Way back. Ayun. Ngayon, Ngayon, ganun pa rin. Artist pa rin ako. Tuloy-tuloy lang. pero anong klaseng artist ka na ngayon? Hindi ko alam eh. Artist pa rin. Artist pa rin. Tingin mo ba ngayon successful ka na? Ano mo, iba eh. Sa'yo na lang, anong Okay. meaning ng success para sa'yo? Ang success para sa akin is yung now plus excitement. Now plus excitement. Paano mo sasabing excitement? Parang kaya mong gumala, ganun? Excited ka gawin yung bagay na gusto, yung parang nafe-feel mong buhay ka. Paano mo na yung excited? Patingin? Ganun. Mm. Successful ka na ba? Nararamdaman mo na ba na buhay ka? Every day. Now, ngayon, nararamdaman ko yung lamig. Na, buhay ako. Yan. Successful ako. Every day. Every day. Mm-mm. Pero bilang, nagfi-film ka din, di ba? Mm-mm. Ano ka doon? Director ka? Nung nag-start ako, nagsulat kami ng short film. So, as a director, before kasi, nag-shoot ako lang mag-isa. Kala ko kasi ganun yung pelikula eh. Yung process ng Oo. pelikula. Kala ko kaya ng mag-isa lang. Eh di naging ano ka doon? Naging octopus ka doon. Ang dami kong ginagawa, nagsulat. Tapos, sabi ko, ang hirap pala. So, bumuo kami ng team. 4 kami nun. Yan kasama nga si Ace, pati si Ja. Tapos, yung after ng short film na yon, na-discover kami ng isang film production dahil dun sa film na yun. Tapos yun na, nagtuloy-tuloy na nakapasok na ako sa prod. Sa prod. Mm-mm. Like, ano talaga? Film production talaga siya. Wow. So, nag-start ako doon as art dep. Oo, parang yung task na, ano yun eh, parang sinama pa lang kami ni Janine. So, parang manood. Si Janine ay ano siya doon? Si Janine. Si Janine ay AD, assistant director siya that time. Si Ace ano siya doon? Si Ace, hindi na siya nakasama doon sa mismong film production eh. Ano na siya, parang nag-aral kasi, pumasok na siya sa college. So, hindi. Yung Ace tsaka yung Janine, kasi pinagchichismisan na namin, kaklase ko yun nung senior high. Mabait yan sila. Okay. Ayan. Ikaw naman. Tapos, nanonood lang ako noon that time kasi wala akong alam sa mismong process ng paggawa nung ano eh. Parang self-taught lang eh. Parang kung ano lang makita ko sa internet, yun lang yun ano. So, iba pala siya sa mismong mundo nun. So, ang first task namin is gawing parang morgue yung isang room. Tapos yun na, tuloy-tuloy na natap. So, Ngayon ba, napipil mo na nasa morgue ka? hindi naman. Okay, wala tayo sa morgue. Confirm. Ngayon, anong process mo sa pagpipintura, sa pag-i-study? Sige, sabihin natin, gagawa ka ng isang concept. Ano yung mga nagiging process mo? Sige, sabihin natin, kung malawak siya, yung lately na ginawa mo, paano yung naging process mo doon? So, iba-iba yung thought process, parang paano ko simulan yung isang pyesa. Minsan, word lang, tapos parang magti-trigger na siya ng mga ideas. Pero minsan, parang pakiramdam, ganyan ko pa. Paano ko siya express, mapapakita ko through visual yung nararamdam. Pero kasi sobrang hirap ako sa words. Like, ngayon, parang ganyan, hindi ko ma-articulate kung ano yung exact na word. Para doon. Oo, miski sa nararamdaman ko. So, through visual, parang
Kunyari, Word, tapos isipin ko siya ng studies. Parang magma-mind map ako kasi mas madali siya pag sinusulat. Tapos hanggang late na yung image, yung kung tsaka ko isa i-sketch. So, ang nangyayari, nagsusulat ka muna bago ka mag-sketch. Oo, nagsusulat muna ako. Pero minsan yung image yung nauuna, tapos late na yung kung ano man yung ibig sabihin. Okay. Ah, so ganun lang siya. So habang paulit-ulit na proseso na ganun. Pero, saan ka nagsimula bilang isang artist? Anong medium mo nung una hanggang sa ngayon? 2015 sa graphite talaga, drawing. Tapos 27 graphite, color pencil. Tapos diretso oil paint na ako. 2017 nag-gallery agad ako. Makapal yung mukha eh. Agad, sabak agad. Okay lang yan kasi natutunan ko yun sa'yo. Ay, wow. Oo. Okay, next. Yun, tuloy-tuloy. So, after mo ng graphite, nag-oil ka agad. Color pencils, tapos agad. Ano ba yan? Yung prisma ba yan? Lang ako eh. Mahal yung prisma eh. Anong tawag doon? Kala ikaw yung nagpe-flex nung yung prisma, yung nilalatag pag may Wala akong ganun. may art meet-up, nilalatag na ganyan yung prisma. Hindi ako. Kala ko ganun Ay, kay. hindi yun. Okay, next. Tapos, yun. Pagka oil paint, inaral ko lang siya. Tapos, tuloy-tuloy na. Nababahuan ka ba sa oil paint? Nung una, nakakasuka yung amoy niya. Medyo masakit siya sa baga. Ganun. Ganun. Pero kasi pag parang may mga artist grade tsaka may mga student grade. Yung artist grade, may mga artist grade na wala nang amoy. Ano nga yung sinend ko sa'yo nung nakaraan? Artist grade ba yun? Student grade. Student. Kasi student lang ako eh. Mm. Discount po, pang student lang. Yeah. Ano siya, inspiring yan. Sige, kung i-inspire mo yung mga kabataan ngayon, san banda? Saan banda? Leg lang. Saan banda? Leeg lang. Be inspired from the next station, please. Yes. So, yun. Ano na ba yung Bakit ka naka-checkered? Wala lang. Kailangan magulo kasi yung buhok ko eh. Yan. Pero anong masasabi mo ngayon sa mga pumapasok sa sa industriya ng pagpipinta, pag-exhibit? Pasok lang, tuloy lang, pasok lang. Oh, wala namang gate eh. Pasok. Walang pintuan? Wala. Pasok lang sila, tuloy lang. Pero anong masasabi mo sa mga taong walang background sa art? Like hindi sila nag-aral about anything about art, pero gusto nilang pumasok sa pagpipinta or pag-exhibit. Ano ang masasabi mo? Yun, tamang tao talaga din. Parang yung circle na masasamahan, Ikaw ba ay nasa tamang tao na? Mm. I mean, tamang circle. Oo, maayos yung Paano mo nasabing nasa tamang circle ka na kung hindi sila bilog? nasasabi kong nasa tamang circle ako ngayon kasi hindi kami yung tropahan namin pag may nagbabarilan or nagche-checkan kami ng mga gawa. Yung constructive. Constructive criticism. Minsan kasi kailangan natin mayanig onte para maging ma-aware tayo sa sarili natin. O, eto, may kwento ako kasi Ayan, gusto ko yan, kwento. sobrang laking tulong nito. Si Kuya Jojo Barha. Si Kuya Jojo, pumunta lang siya sa gallery. Tapos lagi pag may every shows, may tumatambay lang siya, nakatayo lang siya dun sa gilid. Tapos umiinom.
Tas one time, nagkaroon kami ng chance na para makausap siya. Tas ginugol namin kung sino siya. Tas sikat na artist pala siya dito sa Pilipinas. Pero hindi siya nagpakilala as sikat na artist. Hindi. Lang namin yung sinearch lang namin yung pangalan niya. Tas ayun, edi kami nagpa-check kami ng ng mga gawa. Tas nung ako sabi, pwede ba to? Sasabihin, medyo sabi, ba't ang gawa mo? Parang mukhang, Ano yan? may blip naman dito, di ba? Mukhang pop? Sabi ko, ano man itong gawa mo? Okay. Blip niya lang. Sabi ko, tas ako, parang, imbis na ma-offend, ako, parang, kasi yung habang ginagawa ko na siya, medyo may nakita ko na yung image na ganun. Kasi yung based nga dun siya shape, kasi nung ginagawa ko, diba, naka-drape siya ng cloth. Tapos, sabi ko, ang galing nga, parang first time may magsabi sa akin ng ganun. Tapos na ako, parang lalo akong sinipag. Tapos parang naging conscious ako dun sa gawa ko. Tapos sabi ko, ang target ko, mapabilib ko sa mga susunod na gawa ko si Kuya Jojo. Kasi makikita mo yung sa gawa niya, yung na parang aral talaga. Tapos basta aware siya sa paligid. Makikita mo sa ginagawa niya sa mga piyesa niya. Tapos ayun. So kaya sobrang halaga talaga na may magsasabi sa'yo ng mga ganong bagay. Part kasi ng growth yung matanggap mo din yung criticism na ibibigay sa'yo. Madalas kasi parang focus tayo dun sa Kung sa ano ginagawa lang na, yung maganda. nade-detach na tayo dun sa reality na parang iba na pala tong ginagawa ko. So yung pagiging tao is yung para, yan, kumonek, makadama, maging aware, ayun. Sige. Okay. Ayun. So, ikaw, kung i-criticize mo ko, anong sasabihin mo? Wala naman. Wala naman akong mana. Stay what you are. Cringe ka ba? Awkward ako. Awkward. Medyo rin ako. Madalas din akong sabihan na ganyan. Tapos Na-cringe ka daw o awkward? Ewan ko, di ko alam paano ka magpakita ng sarili. Ganun. Like, paano ka magiging mukhang approachable? Kahit hindi nga mo kasi minsan ayoko din na yung, alam mo yun, Yung, parang, tao ba to? para sa akin, parang nahihirapan ako kumilos or parang maisalamuha pag Pero, paano ka nag-end up na maging artist? kasi yun nga, parang may mga kwento ako na gusto kong ikwento ngunit walang salita. Parang gusto mo din i-share pero na parang ayaw mo din, gusto mo rin siya i-keep sa sarili. So dahil nga awkward nga din ako so parang yun din yung nagiging way ko para mapakita yung sarili. Hindi lang yung labas, pati yung naiisip ko. Ito yung napili kong way to speak up sa mga, alam mo yan, gusto kong ipaglaban, sa mga napapansin ko, nararamdaman ko. Ayun. So, ito din yung way ko para kumonek sa tao. So, ang pagiging pintor at pagiging artist ay isa rin pagiging influencer. In a way, oo. Kasi isa rin akong na-impluwensya ng mga artist So ganun lang. Batuhan lang, balikan lang. Anong masasabi mo kapag yung kaharap mo dito may impluwensya ka din sa kanya? Ako. Oo. Kasi parang, iyan nga, parang kung sino man maka-interact or parang parang lagi may mababaon ka sa kanya, may makukuha ka kahit hindi ka conscious. Parang ganon. Hindi, I mean,
Payag ka ba? Okay ba sa'yo yung naging outcome ng impluwensya mo sa akin? Ah, ano ba naging impluwensya ko sa'yo? Wala pala. Kung hindi ka artist, ano ka ngayon? Nasa filmmaker siguro. Kung hindi ka filmmaker, ano ka ngayon? Nasa, ano ako, tawag dito? Sa bee farming. Ha? Sa bee farming. Ano yun? Yung nag-harvest ng mga honey. Wow. Kasi muntik na akong mapunta sa New Zealand. Tas nag-pandemic lang. Kaya di natuloy. Gusto ko mag-New Zealand. Mm-mm. Mag-bee farming na lang ako. Oo. Yung pangarap ko na lang yun. Kompleto na yun. Nag-aral na ako, nag-training na ako. Tapos, biglang nag-pandemic. Pero, naalala ko lang, si Jello na kilala ko ay umayakap ng puno. Oo. Ano ang nature para sa'yo? Maganda yun. Nag-grounding yun. Mag-grounding din ako. Parang, kailangan natin yun eh. Yung araw, hangin. Tapos yun, yung earth. Are we part of nature? Yes. Paano mo nasabi? Galing din tayo doon. Ba't mo may bulate? Yun. Hanggang ngayon pa rin, ayun, nag-ano pa rin, yakap puno. Anong nararamdaman mo kapag niyayakap mo ang mga puno? Nahihigop nila yung energy ko, tapos nahigop ko yung energy nila. So, parang naka-cleanse din ako, pakiramdam ko, ganun. Tingin mo ba recommendable sa mga tao ang yumakap sa puno? Oo naman, wag lang yung, wag na. Kasi, kahit anong puno, kahit anong puno, yakapin nyo. Ayun, pag may nakita yung yakapin nyo. Yakap lang wag yung wag nang sumobra dun sa yakap. Toot! Ah, Kapag ba ikaw, nai-imagine mo ba ang mundo na walang nature? Hindi. Hindi rin. Kasi parte tayo ng nature. Pag walang nature, wala tayo. Pag walang tayo, walang tayo. Di tayo pwede. Pinagtagpo, pero di tinadhana. Katay mo. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Paus pa yun. Mali. Ay, ano ba yun? Pinagtagpo. Ngunitin. Iba na tuloy na sa utak ko. Ano? Hindi tinadhana. Sa ilalim. Puting ilaw. Okay, next. Pero ikaw ba, open ka ba sa love life mo? Anong, Like, very vocal ka ba? oh. Kamusta siya? Okay pa ba siya? Birthday niya nga kahapon eh. Kanta tayo, happy birthday, 1, 2, 3, go. Happy Happy birthday birthday to to you. Woo-hoo! Happy birthday to you. Woo-hoo! Happy birthday, happy Happy birthday. Ikaw na, last. Happy birthday to you. What do you kutsinta? Kasi wala ko regalo eh. Ay, sige. Happy birthday. Tingin mo ba yung makakakita lang sa'yo ay naiimpluwensyahan mo na? Ang nakakakita sa akin. Mm-mm. Sa tingin ko, miski yung sa art ko lang, yung art ko mismo, yung lang yung malakas maka-impluwensya kaysa sa akin. Madalas, pag nakakasalamu ako sa exhibit, tas doon lang nila malalaman yung na ako pala yung gumawa nun. Tapos tsaka sila Ay, mag-open. hindi nila nakikita yung mukha mo. Hindi.
Yun. Si Jello Montero po, iboto. Tumatakbo para mapagod. Hindi po siya politician. Sino nag-inspired sa'yo para pumasok sa ganyan, maging artist? Nung college kasi, nag-stop ako. Tapos, parang di ko matanggap na nakikita ko yung mga klase ko pumapasok. Tapos ako, sa bahay. So, nag-isip ako ng magagawa ko nang nasa loob lang ako ng bahay. Tapos, yun, nakita ko lang sa SOCMED na may portrait na graphite. Tapos sabi ko, sabi ko, ang galing na ito ah. Parang try ko din, gusto ko din maging ganito. Pero, way before pa, bago pa bata pa lang ako, gusto ko na talagang maging artist. Lahat ng pictures namin, photo album, dinodrawingan ko. Tapos, nagkaroon lang, parang bumalik lang siya nung nakita ko nga yung portrait na yun. Tapos, yun na, nag-aral na, nag-YouTube lang ako. Tapos, yun na, tuloy-tuloy na. Tapos, kulong lang ako sa bahay, hindi na ako lumalabas. Kasi nga, nahihiya nga ako, baka makita ko ng mga klase ko na hindi ako pumapasok. Ganun. Ganon? Tapos, yun na, tuloy-tuloy na. Yun yung 2015 nga, yung kanina. May pinakamahal ka bang artwork? I mean, mahal mo, personally, yung isang artwork. May ganon ka bang artwork? Halos lahat, hanggang ngayon nahirapan pa rin ako magpaalam sa iba kong mga piyesa. Pero kailangan talaga kailangan, kasi yun nga yung ito nga yung pinili kong gawin. So yung pinakamahal, as in love ko, wala parang pantay-pantay lahat sila. Lagi, ang madalas ko siyang ma-feel na parang peak ng pagmamahal ko sa ginagawa ko pag yung during ng process na nararamdaman ko yung parang kasi yung nagme-meditate pag nagpipinta Doon ba lumalabas yung mga emotion mo pag nagpipinta ka? Oo, na umano din. Pero mas siya kung tutusin pag nagpipinta wala na wala na akong iniisip, wala na akong kahit ano. Nung nag-start ako, dati hindi ako makagawa pag masaya ako. Kailangan sasadyain ko yung lungkot ko, ganun. Parang kailangan manood daw na nakakalungkot or parang makikinig ako. Kasi, pero hindi siya hindi siya okay. Okay naman makadama. Tao tayo kailangan natural na makadama. Pero yung kailangan mong sadyain yung emosyon para lang makapagpinta, hindi siya okay Pero ano masasabi mo dun sa mga taong mas dun sila nakakaramdam ng lungkot? Hindi siya not in a negative way, pero mas dun nila nararamdaman yung emotion nila pag nagpe-paint sila. Yung release Oo. nila. Okay yun na parang nakakahanap ka ng kakampi through your art, ganun. Okay. Ikaw ba, nakakita ka na ng painting tapos naiyak ka? Parang naka-feel ka ng ganung emosyon? Hindi, kasi hindi. Personally kasi, hirap akong damdamin yung emosyon ko. Kaya lumalabas lang siya kapag nagpe-paint ako or nagpe-perform ako. Pero kapag casual, makikita ko yung mga painting. Hindi, never ko siyang na-feel. Pero, ang nafe-feel ko kapag kunwari pumupunta ako sa exhibit. Pag, di ba, nasa exhibit ka, maririnig mo kasi yung iba't ibang artist doon. Paano sila nag-explain ng painting nila, saan nagmula yung painting nila. Ganon siya sa akin. Kaya parang, mas bet ko pa rin yung pumupunta ako sa mga exhibit. Kasi para may first time naka-experience ako na na may nakita akong piyesa tapos kinilabutan ako. Tapos di ko na malayan umiyak ako dun sa harap ng piyesa. Oh. May iba yung Kakilala mo yung artist nun? hindi ko rin alam kung sino siya. Pwede mong i-describe yung nakita mo dun sa painting. Ma-blue siya. Siguro dahil yung sa kulay, ma-blue. Tapos ang daming nangyayari sa piyesa, sobrang puno siya ng mga tao
pero hindi siya yung figure na figure talaga. Ano siya eh, medyo parang may pagka-abstract na yung datingan niya. Pero para siya, alam mo, paredolya. Imagine mo ganito yung image. Okay. Nadama ko. Though hindi ko kilala personally yung artist kung ganun ba yung gusto niyang iparating dun sa piyesa niya. Pero yun din talaga ang purpose ng mga artworks. Oo. Makadama, connect, ganun. May mga tao na bang nagsabi sa'yo na ang ganda ng painting mo, ganito yung naramdaman ko nung nakita ko yung painting mo? Ano, yung unang exhibit ko, may mag-ina. Yung anak niya parang nasa late 30s na, tas yung nanay. Tingin lang sila sa piyesa ko, ang tagal nila, magkaakbay sila mag-ina. Tapos nilapitan ko yung mag-ina. tapos umiiyak sila. Oh. Tas yan na, nagte-thank you lang sila sa akin. Tas yun na. Parang ako, doon pa lang na feel ko na successful artist ako. Kasi alam mo, natawid ko nang hindi ko kailangan magkwento or di ko magano, yun lang. Wow. Wow. Meron din isa na exhibit natin. Saan yun? Yun sa Bacoor, sa ano pa to? Okay, sa Ayan. Bacoor. May estudyante na ang tagal niya din nakatitig. Yung 'di ba yung piyesa ko, nasa baba yun sa'yo eh. Tapos nasa taas yun sa akin. Nakaganon. Nakatingala siya. Hindi tinitingnan yung painting ko. Gold yun Dapat yung yung attention nun nasa gold kasi kumikinang pa. Tapos nasa taas. Ang tagal niya nakatingala. Tapos nilapitan ko siya. Tapos sabi ko, ano sa tingin mo gustong iparating nung... Painting. Hindi ako nagpakilala eh. Tapos, kinuwento niya yung mismong painting sa akin. Tapos, yung pagkakakwento niya, parang siya yung gumawa ng painting. Ganun niya kadamang-dama yung Tapos, tsaka ako nagpakilala na ako yung... Ikaw yung... Oo. Parang alam ko yan. Ito ba yung pinost mo na nakataliko dun sa Yun. Oh. Tanda ko siya. Kasi, ayun din eh. Parang yung mga ganong moments na parang nafe-feel ko, successful. Kaya din tumigil ako kasi feeling ko ang nasi-share kong energy sa painting ko ay malungkot. Ganun. Kaya parang pumahinga muna ako. Parang gusto kong bumalik pag yung kaya kong i-produce ay yung gusto ko ring i-absorb na energy. Ganon siya. Yung mga gawa ko ngayon, medyo, iba yun na, medyo eerie daw yung nafe-feel nila, ganun. Pero kasi sa akin, yung pinanghugutan ko doon, masaya, positive, Pero kasi yung kulay, madilim. Parang yung contrast nung gawa ko ngayon. So, para may ganun siya ngayon. May ka ba? Ano yung tingin mo pinakamasayang painting mo ngayon? Saan siya nagmula? Yung last solo ko ng yung Thunder. Maganda yung buong process nun kasi pinagtulungan namin nung partner ko yun eh. Nagsulat kami. Tas kada piece, kanta siya. Wow. 10 yun eh. Kasi ang bala kasi namin nun, kada piece, tas may kanta na magiging album sa Spotify. Bala kasi, kada piece, may lang doon, may QR na parang pag in-scan, maririnig mo yung kanta. Okay. So, yun. Nagsimula sa kanta yung mga piyesa. Ayun. Tapos naging Naging painting, piyesa. Tapos ano yung masasabi mo sa sarili mo? Thank you. Kung kausap mo yung kababata mo, ano masasabi mo? Kamusta ka? Kung kausap mo yung teacher mo dati basta yung teacher mo dati, ano masasabi mo? Maraming salamat, ma'am. Kung kamusta ka, kung kausap mo yung
papa mo, ano masasabi mo? I love you, daddy. Kung kausap mo yung nanay mo, anong masasabi mo? I love you, me. Kung may kapatid ka ba? Dalawa. Kung kausap mo yung kapatid mo, anong masasabi mo? I love you, guys. Sweet, ganun kayo sa bahay, sweet. Hindi. Kung kausap mo ang batang ikaw, anong masasabi mo? Tama ang ginawa mo. Proud ako sa'yo. And that is important. Yes. Pero as an artist, ikaw, kung yung mga nakapalibot sa'yo, Yung mga tropa. Umiikot lang din yung ano ko sa art scene, sa film. Tapos yung mga kababata ko, as in, mga kababata simula nung high school pa hanggang ngayon, kami, mga nasa gantong industriya din sila. hindi. Sinusuportahan lang nila ako pag may show, ganun pupunta pa rin sila. Mabait sila, no? Mabalik. Gusto ko rin kayo maging kababata. Kababata mo si Jan. Sila Janine. Tas Si sila Janine. Tsaka si Meko. Hanggang ngayon, kami pa rin, magkakasama. Yun. Okay. Kailangan natin mag-reflect. Bilang tao daw, ano daw yung natutunan mo at maisha-share mo? Simula daw bata ka na natutunan mo hanggang ngayon. Yung, eto, may binabasa ko yung Power of Now. Power up now. Simula bata ko hanggang naging high school, nabully talaga ako, physically, emotionally. Tapos miski sa bahay, kasi yung parents ko, ano talaga para may trabaho. So naiiwan yung kasambahay. Tapos, alam mo yun, parang wala akong naging safe space. Sa school, miski yung mga kalaro ko sa kalsada, binubuli talaga ako. Naging ano ko yung sarili ko. Safe space ko yung sarili ko. Mahalaga talaga na maging ano ka lang, yung kung ano lang yung ngayon, parang di mo iisipin, ano kaya bukas, ano yung ganito. Stay sa present, ganun. Hindi ko sinasabi na parang hindi ka magpe-prepare para dun sa ano. Nililesen ko lang yung pag-aalala sa hindi tiyak, ganun. Ako yung natutunan ko simula pagkabata ko, nadala ko hanggang ngayon, yung hindi mo kailangan maging extreme. Kailangan mo lang maging consistent. Yun yung ano ko naman. Yung dala ko simula pagkabata ko. Kasi nung bata ako parang iba-iba yung lesson na dala ko. Parang kunwari sa era na to, iba yung lesson na dala ko. Sa ganitong era, nag-e-evolve kasi nag-grow. So iba-iba siya. Kaya ito si Kuya Jello, yung part na kilala niya dati, iba rin sa part na kilala niya ngayon ako. Ganon kasi iba-iba yung lesson na dala ko. Ang ano lang sa akin, yung dala ko ngayon, yung pinaka-different. May Lord kasi ako ngayon. Yun na yun. Hindi ka nag-iisa Hindi ka nag-iisa talaga Malaking bagay ang existence ng isang tao sa buhay ng ibang tao. Yan talaga. Ang ano na. Kaya parang as much as possible, kailangan kung mag-show up sa mga kaibigan or parang kung sino man. Show up lang ng show up kasi kapag nag-showdown, baka mag-breakdance. Pangarap lang kita. And I'm my Lozartan. Nagsabi. Walang hangarap. Sa mga taong nangangarap, mangarap na kayo ng mangarap, wag lang ako ang pangarapin. Delikado na yan. Mga ano ba? Anong ulit? Parang kung ano masasabi. Anong masasabi natin sa mga taong nangangarap? Kahit parang quotes lang siya. Quotable quotes. Ano ko rin siya yung mantra ko. Everything works out for you. Iba ang magagawa ng faith. Sa akin naman, yun nga, you don't have to be extreme, just be consistent. Also, naging inspirational. Naging roller coaster ng emosyon yung Yung sa akin naman ay sa mga taong nangangarap, ang masasabi ko lang ay samahan nyo ng kilos. Oo.
Paano, sige, saan ka nila pwede i-follow? Sa IG, Facebook. Sige, sabihin mo kung saan ka nila pwedeng i-follow, tsaka saan ka nila pwedeng panoorin, tsaka kung may upcoming exhibit ka. Ayun, pwede niyo ako i-follow sa aking Instagram at Jellofish, 3 ayan. Tapos may upcoming show ako sa Joyman sa Thailand. Group show. Paano ka namin mapuntahan sa Thailand? Hindi, baka may mga ano tayo doon. May mga Oh. fans ka doon na nandun na. Hello, Thailanders! Jellyfish will be there. Peder. Yes, sir. Punta kayo. Ay, sa ano, meron din ako August. Sa August pa naman. Yan, sa VOV 2-man show namin. Ano nga ibig sabihin ng VOV? Vinyl on vinyl. Vinyl on vinyl. Yan. 2-man show yan. Mm-mm. Kailan yan? August? Sa August 28 yata. Di ko alam yung... Basta sa August. Yon, basta follow nyo siya sa Instagram niya. 3 I daw yon. Jello F-I-I-I-S-H. Mm-mm. G yung Jello ah. Ayokong interviewin yun. Di naman sikat sa social media yun eh. No part of this content is intended to harm, offend, or discriminate against any individual or group. All views are shared respectfully and purely for discussion. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you.